Mas patas na pare. Patas. Yan. Sakit init. Ha? Nasakit pa init. Tulad niyan pare, stroke eh. At saka paturot. Kaya nga po ay pulo ko. So ayan guys, makikita po natin si paring Loreto. Ayan, sa ating finishing touch, naiwan po yung kanyang upper limb o kamay sa kanyang completely fully recovered stroke patients. Ayan, gawa ng mga circumstances na pangyayari. Ayan, isa binagyan natin muli dahil may mga kasabay siya rito sa Tambuan, sa Mateo, ang magkapatid na David, si Apong Jose at si Kuyang Conrado David. Ayan, so siya ay taga-Tabuan din. So ito yung kanyang sitwasyon ngayon. So nag-warm up siya, pagpapalakas ng kanyang upper limb. So hope and pray, ito yung ginagawa niya tuwing umaga. Ayan, as I instructed to him, para mas lumambot yung mga joints niya and upper limb. So pwede nyo pong gayahin ito mga stroke patients natin. Lahat po nanonood natin dito sa modernong Mangkeping 2. Ayan, ay maaari nyo po itong gayahin. Ayan. Pagkatapos niyan, sa itatayo po, sampurin. Siyempre. Ayan. Papalakas siya ng yan, kasama dyan ang lower back at lower limb. Ayan po, ito po yung ang gumagawa po na ito mga subscribers ay malalakas na yung balancing. Kapag hindi mo kayong balancing mo, hindi mo pwedeng gawin ito. Yan. So si stroke patients Loreto ay malakas na ang kanyang balancing. At according to him, siya po ay nakapag-bike na. Yan. Yan, mapapansin po natin yung kanyang great improvement. So marami na rin tumulong dito. Marami na rin mga ginamit ng Lord. So ngayon po ay finishing touch na lang habang may mga kasabay siya sa kanyang dito sa travel stroke therapy ni modernong Mangkeping 2. Ayan. So sa lahat ng mga Loreto clan dito sa may Tabuan, sa inyo lahat, shout out. Ayan. Nakatangga marching po. Oh. Ano ba? Hinta nyo para itong major. Di ba kung may kasama to sa major ito sa banda 45 to. Ayan. So yung mga ginagawa niya po, dati na po namin ginagawa ito. So binabalikan na lang po namin para makita nyo yung kanyang mga activities kung bakit siya gumaling din. Ayan. Ayan. So babahingan mong konti siya dito sa may likod niya. Ayan, ang ganda naman talaga pag nasa probinsya kayo. So dati ito ay lupa dati. Ano pare? Dati lupa, di ba? Ayan. Nakita nyo naman ang improvement. Ayan. So after this, we will make yung aking proseso. So dala ko yung mga gamit ko at ikukuryentuhin ko yung kanyang kamay na. Taas mo ka pare. Tingnan mo yung kamay mo. Taas mo lang yung kamay mo. Yan, yun o, yun o. So yun yung kamay niya na stroke na ating binabalik-balikan for finishing touch. Kumbaga sa sinimento, talagang pampinis lang ito. Ayan. Gagala. Finishing na lang. Tawag dyan, finishing touch si modernong Mangkeping 2. So siya po ay ang ating stroke patients. Ilan taon ko na par? 68. Kailangan na stroke. Matagal no? Kapila kami stroke? 2011. 2011 pa. Tagal na pala no? Dati pag lumalakad to, alam mo, magigiba yung daan eh. So ngayon marami ka na ginagawa yung par na yun. Nakapag-bike ka na no? So 14 years na po itong na-stroke. Hindi naman po dire-diretso yung ating gamutan. Minsan talagang pag talagang may budget, ayan, may budget naman to, papatherapy na naman to. So hope and pray na magandang Pasko rin ito ni Loreto sa aming gagawin therapy sa kanya. Taas mo nga uli par, taas mo nga uli. Ayun, makikita po natin, nanginig-ginig pa. Ayun, so parang may vibration. So yun yung ating kinukuryente. Ayun. Kaya kasi muli, ito po yung updated therapy natin kay paring stroke patients Loreto. Ito po sa Tabuan.
Hope na may nga natutunan kayo yung kanyang mga exercise before making a massage therapy. So yun po, yung as in po yung gawin natin sa kanya, massage therapy and then some digital therapy. Yan po. Okay, spray bago tayo bago kami start na proper therapy. Tingnan tayo. Lord, salamat po. Salamat po sa kalakasan ipinagkakaloob sa amin. Nalam ko, Panginoon, tamo ka sa taong ito na muli siya ikuin ko muli sa kanyang finishing touch therapy. Ako yung issue ng kalakasan ng gabay. As you bless my hands, naniniwala po ako, Panginoon, that nothing is impossible to you. Sapagkat sa Lord God, sa iyo sa verse nito, Lord God, ang Exodus 15:26, ikaw po ang Diyos na agad. Sa iyo po humingi ng gabay, kalakasan, as you bless my hands, one therapy. Instruct patients ulit ito. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. So, ito. Ito warm up mo. So, pag warm niya, siyempre, ang ano dyan, hindi naman kaya bigay-bigayin ito mag-isa. Natural. Tutulungan natin siya. Iba kasing mga nagmamasa-masa therapy. Iba yung therapy natin, iba yung masasama. So, ang gagawin natin sa kanya, yung neck, is some stretching of his lower leg. So, ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. So, konting ikot. Nagato niya po. Napaka-tight nung joints niya. So, possible for stand up. Kasi wala naman sa kanyang tinututok for therapy. Mga ginagawa siya pero hindi pa rin sapat. Hanggang anong likod? Kalikan. Pwede mo yung unan ko doon. Yung unan. Kali. Ayan. Sa reverse. Bukas, mabalaka tayo. At saka lakmit. Hindi mo ko schedule. Mamaya, tayo sa kay Nanay Bili mamaya, sinila natin siya. Actually, siya once a week na lang. Gawa ng full recovery na si Apo Belencita sa may dudulot kanating aray Pampanga. Ayan, so tutulungan natin kahit nga. So, sobrang sakit kasi yung babalik. So, dahan-dahan lang muna yan. Okay? Oo, ito. Kaya. Ako itong kata. Huwag ba ka rin? Ayan. Okay. Tutut ka Ang pabita pare. Maning variante. Ano naman? So, yung mga finger din niya, rest din, so we need to make proper exercises, pero situate na nice, na marahan lang yung ating gagawin sa kanya. Ganda ng pasulat. Ganda ng pasulat. Ganda. Sana ganyan. So nasa likod po kami ng bahay ni Moreto. Sa init, sa harapan kasi mainit. Diba? Baka mamaya ilalang mistok to. Sa kuwan yan. Kasi naman yung sa res. Ito pala ko. Sir. Ano ba rin? Sir. Ito na ako ba rin? With me all of your heart. That's all I want.
siya ay nakakalakad na, hindi rin natin therapy ginagawa natin. So we'll just make a relaxing the muscles through using F-Crutch. Mga cellular natin dyan, mga ginagamit natin. Ito po, ang tawag dito is calming and relaxing the muscle. Hindi na po dati yung ginagawa natin. Kasi dati hindi sila nakalakad. Ngayon, marami na nagkakawa si Loreto eh. Diba? Ano ang first name mo pa? Ano ang first name mo? Anggulo. Ang gulo yung apelido mo. Loreto yung naging mo. Parang ko yung apelido mo. Yan. Loreto Clan. Anggulo pala. Sa lahat ng mga Anggulo Clan dyan. Ayan. Loreto pala pangalan. Anggulo Clan. Shout out sa inyo natin. Especially yung nasa abroad. Ayan. Shout out. O. Papanoorin to. Bati mo na ko. Yan lang. Yan. Thank you for the sponsor. Thank you for the sponsor. Sponsor. Jenny, punta na niya. Bawas siya. Ano ba? Punta Jenny, ang bawas siya. Lagi niya pa? Nah, Lagi niya? buwan. Tara na. Ito ko lang magkakabagkir-giver eh. Kaduhan niya mo ano, walang problema ka ako ni Mare. Sige ba, sa akin galing, mga mabilis na tayo ulit. Sa akin galing mabilis. Ako lang, hindi ka na ako, pero just. Dapat pareho din yung therapy, di ba? Therapy. Sabi sa'yo sa iba kasi, hindi pinapalit ang therapy. Tandaan mo, pareho naman therapy. Iba ang caregiver, iba ang tagaluto mo, iba yan. Iba ang function ng therapist. Kaya kasi may mga... Ingatan. Oo, yung caregiver kasi iba yan. Ang therapist natin, may mga fundamental tayo na tawag ng mga program for therapy. So yung paggalaw niya, even the single the muscles, may ginagawa niya sa modernong magkikweng. So dapat, kung gusto mong gumaling, mas lamang ang therapy. Gaya ng kay Nanay Belen, araw-araw. Ayun, 2 buwan, nakakalakad na. Panoorin nyo. Yan. Yung titipirimin therapy, ito, subok na ni paring yan. Ito si paring Loreto, talagang subok na ito. Diba? Kasi pagsagang ko ito eh. Kaya lang, wala akong Budget. Ay, bilagin nyo, budget ng konti. Dalawa, wala akong Ito talaga buhay. Yung therapy mo, 2 beses ka o 1 beses ka. Kita, kura rin. Maglambad ka to. Ano ba rin? Kasi mayroon mga program po tayo sinusunod dyan. Program. Si Lakmet, ang 2, kasi medyo nakakalakad na. Yan. So siya pong Belen, isa na lang. Si Loreto, ito, lifetime siya ito eh. Lifetime guarantee yan. At least, wala nang pagpapala ito ng Diyos. Ay, ito pa. Ito ito mata na sali sa inyo. Diba rin? Makangari ako. Makangari ako. Yang video. Again, sa lahat po ng mga nanonood, again, kung manood ka na at kung nanonood ka lang, mag-subscribe ka na kay Modernong Magkikweng. Ito na ngayon ang ating era ngayon. So modern tayo. Bakit modern? A lot of technique, reflexology, body massage, basic chiro, ayan, reflexology, lahat-lahat nagsama-sama ni Modernong Magkikweng together with faith in God. Ayan. At yung ating traditional healing. Ayan. Sama-sama na po yan. Kaya po, Modernong Magkikweng to. Supportan mo po. Supportan mo po yung ating vlog. Ayan. Pare, kaya kasi dadaanan to, baka masigsado po siya. Pare, susasangin. Susasangin. Yan. Nawala. Nawala yung eksena.
Wala. Wala kita pa, may action din. Wala. Wala pa. Yan. May anti-shibi tayo. Chef, baru ya Pak. Kung tayo pasyente, kung kinangat isa pa. Isa yun, pwede mo iangat. Pwede iba, Gagana. Diretso nga niya mabagal yan. Hindi ba rin? Mas ito pa pili, di pa na. Ano yan medyo kaya Titan. may nalik yan mabagal. Ano ba no? 63? State. December. Whoop! Whoop! Wala rin pa yun yung mga costume. No. Grabe tigas. Yun. Diba? Ang matigas na pinapay sa mainit na kape. Sabi nga. Lalambot ka rin. After this, mga subscribers na sa kaya, mag-keep yan. So after this massage and some sort of range of motion activities, mga finger movements, etc. ay kanyang digital therapy. Nawali ba?
Gamit tayo ng ating last digital therapy. Mga ating kasing sangkol. Yan, ayan. Nagising ka nga. 1, 2, 3. Yan. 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 Wala. Wala. So, ba't niya tayo? Hindi kami nandun eh. Hindi mo kami nandun. Nandun niya. Wala ka pa. Sabi sama. Ano sabi ko? Bati. Loudly charge eh. Guys, yung sticker natin. Oh. Good, ha? So may mga sticker tayo sa ating pamotor. May available yung mga 20 piece dyan. Yung humingi ka na. So ito pahingaan mo. Pahingaan mo to. Dito siguro nakakaras pag umaga, no? Ibuting oras, baka niya silap ka. Saan? So again, I will just only make some story about sa mga stock pieces natin dyan. Kasi nakikita ko, alam iba, basta-basta lang na pare. Hindi ko ito basta-basta ginagawa. So ito po ay pasusing pinag-aralan din, nagsikapan, at humingi tayo ng tulong at gabay sa taas. So some sort of yung ating pinag-aralan, pinagsama-sama natin, at may mga napapagaling tayo, so continuous pag napapagaling, kagaya ng hindi na sila pupunta ng ospital, pare, o magta-travel pa. So tayo magta-travel sa nila para naman tayo makatulong pa sa mga talagang hindi po yung talagang walang tagtag pa sa gastos. Yan. So si Dr. Magkipin ko po ay nagbibigay din ng tinatawag na travel stock therapy para mas komportable yung ating pasyente. Pare? Kasi ako na lang ang pupunta sa inyo. So again, kung gusto mong gumaling ka, dapat ang focus ka sa therapy. Vaccine therapy. So, hindi pwedeng masunod kayo kung dapat ang therapy na mahawak ang siyang masusunod sa schedule. Kasi may program tayong sinusunod. May tinatawag tayong speedy recovery program. Kaya yung walking, yung mga muscle niya. So, the more napapahinga yung muscle ng stroke, the more na nangihina. Ito, si stroke patient sa Loreto Angulo. Nung panahon namin ito, talagang pagkasalan na pare. Talagang katakot-takot na exercise, lahat ginawa namin dito per program yan. So ngayon, siyempre hindi na masyado at nakakaraka na siya, iba na yung program ngayon. Tawag dyan is finishing touch. So proven na yung ating mga program kasi tested na ito sa mga stock patients kasi marami tayong napagaling sa ating programang Travel Stock Therapy Speedy Recovery Program. Ni Modernong Magkipin ito yan. May mga gumaling na po. So this is a tested program. So siyempre, yung mga hindi pa nakakilala, yung mga hindi pa masyadong sa therapy, so hindi po sila sumusuporta. Dapat suportahan mo yung therapist na mahawa. Yan. Kasi siya yung nakakaalam ng mga program na gagawin sa stroke patients. Yan. So sa lahat po ng mga nag-travel stroke therapy dyan, at ang mga therapist dyan, nag-handle sa ating stroke patients, and God bless, magbuhay po kayo. Ingat po tayo. At always pray to our customer. Yan. So hanggang sa muli po, may babating ka. Anak mo. Ano pangalan? Hindi kaya, Eloisa. Loisa. Si Loisa Angulo. Ano niya Japan? Nasa Japan.
O Lois Angulo, ang tatay mo, binabati ka ng, ayan, mabuhay ka, mag-ingat ka dyan. God bless. Ayan. So ito si Modero magkipinto. So balik pa nung araw to na. Balik pa nung araw to si Lois, nandito kami noon. Ngayon ako yung nagulanta dahil nasa brood na. Oh, praise God. Ayan. Yung tunay natin ng Diyos na buhay na ating kumikilos sa ating. Okay, bago umalis, mag-iwan muna ako ng isang versikulo. Ano yung versikulo natin? So ang ating verse ngayon ay ang ating Mark 11:22. Ito yung gasgas na pero kailangan itong gawin at kailangan ito sa puso natin. Ito yung tawag na have faith in God. Ayan. Mark 11:22. Have faith in God. Wala kang faith, nothing is nothing. Walang kwenta lang ang gagawin mo. Everything will be useless without faith. So kailangan ng faith in God. Natin gagawin mo. Ano mo itong gagawin mo? Ano ang iyong profession? Maniwala ka. Nothing is impossible to God through faith in God. Ayan. Sabi nga ating tiwala. So kasi muli po, ito po ang ating journey, cleansing touch. Tingnan natin ang mangyayari dito. Kung gagaling talaga ito, hindi. Kung gagaling ito. Kaya may mga programa na akong iniwan sa kanya, babalikan niya lang yung mga replacement niya. Eh, ito, minsan tinatamad ko minsan eh. Kung kailangan balik-balikan tayo, no? Yung gano'n, makalimutan niya. Yan. Tapos ikot, sundan mo. Yan. Makakatulong sa kanila. So again, this video magmanggaping to sa lahat po ng ating mga subscribers, mga bago natin dyan, maraming salamat. Salute sa mga sumusuportang walang sawang nanonood ng aming programang ito na modernong marketing to at sa iba pang aking mga pasyente at sa aming journey ni Loreto Angulo, Barangay Tabuan, Arayat, Pampanga. God bless guys.